Welcome back to my channel! Hi guys! Namiss ko kayo. 1 month ata or 2 months kung hindi nag-vlog. Hello! Good morning! So, kung natataka kayo, nandito kami guys sa aming bagong bahay. Charot! So, lumipat kami, naglipat kami. Kaya nga, naglipat nga kami. So, mag-coffee muna tayo. Yan yung first order of the day. Order of the day. Okay. Coffee muna tayo. Gawa tayo na Do you want iced coffee? Mamaya ko na chika sa inyo guys kung bakit. Ay, piglat. Okay guys, machika ko lang. So, dito kami sa bagong bahay while nag-brew tayo ng coffee. So, lumipat kami. Mga June 18 ata yun, nagsimula na kami mag-transfer ng mga gamit dito. Pero officially, lumipat kami last weekend. So, eto guys, yung bahay, as in, ano ko yung mga clips dito. Hindi na ako nag-vlog nung naghakot kami kasi nga sobrang nakakapagod Sobrang nakakapagod ang paglilipat. Wala na akong energy, lagi kaming puyat. Kasi nga kami lang dalawa, diba? Tapos, tinulungan kami nila friends naman. Pero, kami dala tapos June, umulan-ulan pa dito. So, yan. May bago kaming tinitirhan. Rent lang to guys. Actually, this is really a good deal kasi 1,500 lang yung rent namin compared doon sa old namin na tinitirhan. Which is, nag-increase sila ng 1,500 din. Tapos, dito, 3 stories, and then may 2 kaming bedrooms, and then 3 at 2.5 bath, kasi half bath lang yung dito, walang ano. Ay, ano pala, 1 bath and, ay, 2 bath in total. Yan, so malaki na siya, tapos bago. So guys, dito, kami yung una-una nakatira. Bagong build to, kami una nakatira. So sabi namin, lilipat kami ng bahay. So, sabi ng manager dito ng building, sabi niya, bakit kayo lilipat? Well, what's the reason? So, sabi, kasi nga, ang sikip-sikip ng bahay na yon doon sa aming old. So, sabi niya, why not? Doon kayo sa bagong build now. Same pa rin ng property managers. So, ayun guys. So, tinignan ni Falcom, nagustuhan niya, nagustuhan ko rin. Sobra, bagong-bago lahat. Lahat to bagong-bago, tapos lahat ng mga appliances bago. Malinis pa, as in kami talaga, para kami bumili ng bahay talaga. At saka guys, may update tayo sa aming PR. Wait lang. Tapusin ko lang aking kape. Ay, kape badok! Nakakatuwa dito guys sa bagong bahay. Is kompleto talaga siya. Pakita ko sa inyo ha. Excuse na lang sa kalat. So, meron na kaming dishwasher.
For 1,500 not bad. Tapos bago yung mga lahat na appliances. Yan. Bago yan, bago yan. Bago ang ref. Yan. So, lahat bago. Kami na lang hindi bago. Ito na lang isang hindi nagbabago. So, yeah. Coffee is ready, yeah. May dalgona coffee ako na guys. Coffee tayo ngayon. Hello guys! So, happy, ano ngayon? Happy Wednesday? Wednesday ngayon. So, hindi ko na natapos yung vlog ko nung nag-vlog tayo ng first guys. Kasi wala ako energy na. So, kahapon is Canada Day. So, alam niyo bang ginawa ko guys? Natulog lang ako ng natulog. Uminom ako ng, kasi for the past, I think 1 month na ata guys. 1 month na hindi tayo nagkaroon ng magandang tulog kasi nga lumipat, halos araw-araw kaming nag-aano ni Falcom, naglilipat, so syempre kami lang dalawa, so ang nangyayari, so luto ako ng ulam ngayon, tapos alam mo naman si Falcom nagluto rin kanina, so medyo makalat pa ang bahay, pero alam mo guys, kahit na makalat, kasi bago siya, parang hindi siya masyadong tignan ba? Yung marumi ba? Siyempre, puti-puti lahat, no? So, thankful talaga kami kay Lord na binigyan kami ng opportunity like this para at least bago yung aming bahay. Thank you so much, Lord. Okay, so, kwento ko na din, guys, kung anong nangyari. Wala tayong ganap. I-try ko kayong isama ko kayo bukas sa work. Tapos, kung ano yung yung routine ko na papuntang work guys. So nililinis ko lang ang aming gas range. Ang art-art talaga. Siyempre gusto ko dito ba yung ma-maintain natin kung ano yung linis niya. Para at least hindi siya masyadong kung lilinisan mo siya, hindi siya masyadong kapit na yung mga old diba? Wait lang. Ano ko muna to. Ang pangit kasi ng ating diba? Kung hindi mo siya lilinisan, hindi mo ma-maintain, so ikaw lang din yung mamumblema in the future. In the future! Ayun, diba? So, dali lang siyang linisin, guys. Kasi nga, na siya. Hanap lang tayo ng yung microfiber talaga. Fiber or fiber. Ayan. Mamaya na tayo magluluto. Luto tayo ng creamy chicken. Garlic at creamy chicken. Hindi na pala ako nakasentro. So guys, ito nga yung bahay namin. Pakita ko sa inyo yung sala muna. Mamaya na tayo pumunta sa taas. Kasi nga, di ba? Namin guys. So, pagpasok nyo doon, may baba pa. Doon yung aming mga shoes, and of course, yung entrance. Tapos, may hagdanan dyan. Pakita ko nga sa inyo. Hindi pa kasi siya, fix. Ayan. So, yan yung baba. Yan yung daan. Tapos, pagpunta niyo dito, kusina agad. Yan yung mga gamit natin. And then, meron tayong pasala dito. I so love this! Na-achieve ko yung gusto ko sa Pinterest. Of course, kulang pa to kasi nga hindi ko na kinaya yung pag-ano ko dun sa Dollarama. Bili pa tayo niyan. Yan, na-achieve ko, guys. Ang gusto ko sa, hindi naman tayo bumili ng furnitures. Ay, meron pala. Ito, bago to. Tapos, yung ito, bago tong, rug. Siyempre, yun pa rin ang aming mesa. Ayan. So, mamaya ko na i-tour ang aming So, meron tayong bath dito. Ayan. So, ayan yung itong first bathroom. Half bath pala. Ayan. And then, ito yung pataas. Going ng third floor, dan dyan yung mga bedroom. So, mamaya ko na kayo i-tour, guys. Ito para tayo ng rice. After this, anong oras na ba? Hey Siri, what time is it? 6:31 pa. It's 6:31 p.m. So, 6:31 p.m. pa. Mamaya guys, mga siguro 7:30 magluto tayo. Pahinga muna tayo.
Canada Day kahapon. At magchika na tayo sa PR natin. So guys, by God's grace, PR na talaga kami dito sa Canada. Yuhuu! So permanent resident na kami dito sa Canada guys. Hindi na kami mapapauwi. Yay! Unless meron kami mga criminal chuanes dito sa Canada, but God forbid. So, permanent resident na kami guys. So sa mga bago dito sa vlog sa channel na to, my name is Ki, or tawagan niyo ako sa name na Kiray. So we are from Cagayan de Oro City. Yung entry namin dito sa Canada, kung kayo makita, is student. So yung kasagsagang okay pa yung student permit kasi ngayon guys wala na kayong mapapala dito sa student ka unless kung mag-masters kayo pero hindi na kayo makakapagdala pa ng postgraduate permit. Yung open work permit nyo, bali yung husband nyo or common law wife nyo or husband nyo, I think basta masters kayo pwede nyo silang madala. Pero yan yun nga. So entry namin dito is student permit. 2 years ako nag-study sa NAIT, business course or program, and then after that, of course, automatic magkakaroon tayo ng post-graduation permit, pero at least i-apply mo pa rin yan. So we were given 3 years of work permit. May expire siya next year ng May. So bali after that, nag-apply kami through Alberta Opportunity Stream kasi nga nag-work ako sa bank. Ang tier ko, by tier kasi siya. Ang tier ko is tier 3 ata yun kasi nasa bangko ako as PBA, Personal Banking Associate. So, na-nominate ako ng province of Alberta. Na-nominate ako. And then right after that, nag-apply ako for PR. So, ang tagal guys. I was hoping na hindi kami nag-express entry. Yung mga other friends ko or mga classmates ko na nag-express entry, ang tagal na nila naging PR guys. But in my case, kasi nga hindi ako nag-express entry na provincial nominee ako. Akala ko mas siya pero hindi pala. Pero anyways, ano man yan, hindi yan ang very important thing is PR. So, naging PR kami, June 25 na lumabas yung electronic confirmation of PR namin. So, actually guys, napapasalamat ako kung saan ako naka-constituent belong. Belong ako sa Strathcona. So, napapasalamat ako sa kanila kasi guys, it's been 7 months ng aking application. Ako ng April. Tapos, after that, after ng last mga September ata yung mga last guys na walang update. 7 months walang update yung application ko. So humingi ako ng tulong dun sa Strathcona na constituent, parang yung kung saan ka nakabilong na residents. And then sila yung nag-email sa federal. Of course, wala naman silang magagawa pero they have to adhere the policies of the federal government. But at least guys, parang after noon napadali talaga siya. After 2 days na nag-email sila or tumawag sila sa IRCC, pusot-pusot. Ano ba yung pusot-pusot? Basta pusot-pusot yung mga ang tawag doon ng update ng aking application. And then yun nga, kasi yung iba pa hanggang ngayon wala. And then for my PR guys, kasi after kong maka-receive ng Portal 1, yun yung Portal 1 is yun yung inaasa yung eye color mo, height mo, mga ganon. And then Portal 2, makaka-receive ka para at least i-upload mo yung photo mo for your permanent resident card. So, na-upload ko Sunday ata yun. Sunday ng before ng June 25. And then, mga ilang days lang, 3 days na guys, lumabas na ang ating PR. So, nag-change na ako ng social insurance number. Ang dali lang pala online, 1 day lang. Nakuha ko na yung bago kong social insurance number na permanent residence. And then, pumunta agad ako sa health registry dito sa Canada para at least i-update yung Alberta health card ko or healthcare para hindi na siya mag-expire
the same expiration date kung sa aking visa. So, hindi na may expire. Guys, yay! Thank you so much, Lord. I'm so grateful. Pero lang guys, to be honest, real talk, hindi siya masyadong, alam mo yung hindi ako masyadong masaya. Of course, masaya ako naging PR. Pero yung excitement and yung happiness mo ba, hindi siya katulad nung unang-una ka naka-receive ng like the student permit, yung student visa. Yun kasi yung parang the best feeling ba na of course pupunta na kami sa Canada, yung ganun. Pero kasi dito is parang feel ko ba yung yung parang formality na lang to lahat. Of course, hindi naman guaranteed that you'll be approved for permanent residency. Pero parang ang naging ko is naging na lang siya ba, formality na lang ba yung pagiging PR natin. So, hindi na ako masyadong sobrang elated for what is going on. But I still thank God. Papasalamat ako sa mga friends ko, sa church namin, na of course, pinag-pray yung pagiging PR namin. So, thank you, Lord. To God be all the glory. Hello guys, kararating ko lang from work. So, alam nyo guys, ako, may package from Timo. Naaaliw ako sa aking ngayon, sa aking sa aking route ngayon ba, kasi before, di ba, talaga always akong nagda-drive and pay parking dito guys sa bago naming bahay. May kasi siya, pwede ako mag-drive doon sa transit center, Clairview Transit Center, and then ipapark ko lang yung car ko doon free, and then sasakay ako ng train. So, unlike yung bus na lagi nakastop kasi may bababa, may ito is by train station ba, nakakaaliw. So, parang at peace ako. Of course, you would, in the long run naman, syempre maiinis ka rin. Pero, so far, naaliw ako sa aking bagong routine ngayon ba. Kasi, I get to have my car, nakakapag-drive ako, tapos uuwi ako naka-car din. So, ayan guys, my first tayo na Timo package na. First, ito na package na send sa bahay na to. Yes, sa bahay na to. Parang sa place na ito. Wait lang. Kuha muna ako ng kutsilyo. Open natin to guys. So, lahat to pang bahay. Mga kung anong anik-anik lang. So, ang tagal ko na din hindi nag-Timo. Ito guys, of course, ito lalagayan. Ko to sa ref. Siyempre, bago ang ref, diba? Charot. So, kailangan siyang may filter. Bumili ako ng humidifier. Meron kasi akong, dyan, maliit na, kung ano man yan, oil, essential oil. So, bumili na rin ako ng dalawang essential oil din. $1 lang to guys, sa Timo. So, binili ko na rin ito. So, itatry natin siya. Meron akong Lily. $1 lang to siya. And, I do have stickers ng sugar, tea, and whatever. And what else here? Ang daming anik-anik kung anong anik-anik lang dito guys. Para lang Ito is para kung magsabit tayo ng any wallpaper, at least naka-line siya. Parang yung laser. Ay, hindi pala. Ito pa yung clock. Oh my goodness. Ito pala yung clock. So, ako ng clock guys kasi kailangan namin na ng clock dito. So, try natin siya mamaya ito. Tapos, ano ba? Kung ano lang talaga dito sa pangbahay lang talaga to guys. So, bumili din ako ng ganito. Ko lang siya para at least sa gabi kasi guys, nagagamit lahat ng electricity. Ito, at least pang to siya. Kung pwede lang siyang i-dim. Kasi kung lahat naman naka-off, hindi na naman kita ang dinadaanan. So, umorder ako ng 1, 2, 3, 4. Bakit 4 lang to? 5 dapat, diba? Tapos, bumili na rin ako ng ganito. Meron akong isa na sa sariling banyo ko. Sariling banyo kasi nga tatlo yung banyo dito, di ba? At least, meron tayong isa. Isa is para sa main bathroom. Alam ko meron akong marami. So, ito, pang lang to guys. Ito $6. Na, of course, pang hand soap. Kasi kung bibilin ko yan sa iba, mahal yan. Ayan. May tatlo tayong ganito, guys. Ayan.
Di ba, bongga? So, i-display na natin yan, isa-isa. Meron din akong fake eucalyptus. Ang dami kong binili. Dami ba? Or isa lang? Dalawa. Kasi nga, sa isa sa, dito sa baba at saka sa main bathroom. Ito, eucalyptus din. And then, ito din, base. And then, meron din tayong nalagayan para sa CR para hindi ma-trap ang mga hairs. Hopefully, magkasya yan kung hindi okay lang. This one, guys, is pang siya. Para to sa, parang blade siya, scrubber ng ating, tawag doon? Gas. Yung panglutuan ba? Kasi electric siya, so may siyang meron siyang naiiwan na mga anong tawag doon. Hindi ko alam kung ano doon na tawag doon. Basta ito, scrubber. So, kailangan natin yan. Naaliw din ako sa timo, no? Ayan, what is this? Oh, isa pang friend, essential oil. This one naman, I got it from Timo, of course. Tapos ito naman is sandalwood. Ayan, so try natin sandalwood na yan. Ito naman, ito dapat, okay, I don't know what this is. But I think this is also a scrubber. Parang nadalawa ko lang na-order. Scrubber din to, guys, for this. Sa lutuan. So, tanggalin na natin yung mga cellophane. Para, i-ano na natin siya. Para ibasura na natin siya. Para hindi magkalat dito sa bahay ng maraming cellophane. Ayan lang, guys, yung order natin from Timo. So, bibihis lang muna ako. Wala na ba? Pero bibihis lang ako, guys. Bili natin, guys. Ito yung gagamitin natin. Kasi may naiiwan siyang mga stain ba? So, nakita ko to sa sa Timo na pwede mo siyang ganito. Yan, natatanggal naman. Kita niyo itong mga ganito. Natatanggal siya. Yan. May naiiwan siyang ganito ba? Nakakainis siya. Hindi na tuloy siya malinis tignan. So, ayan lang. Ito siya, guys. Pang ganyan siya. Okay naman. Hindi din siya nagli-leave ng marks. Kasi stainless to eh. Ay, ang galing. O at least nakuha din siya, di ba? Pero hindi pa rin siya nakukuha yung mga ganito, guys. Oh. Arte-arte, okay na yan, eh. Kahit ano na yan. Kaya ako'y nagtubad na. Ay, ang ganda nito kasi maliliit lang. Hindi tulad na nabili ko last. Ay, ganun pa rin siya. So, kailangan niya ang ganun. Ay, ayan. Ayan. Ang dami niya, fairness. Tapos nasa style lang siyang ganyan. Ganito lang naman, di ba? At least hindi ka nabibili sa ibang na, of course. Mahal din. So, ito at least sa Timo lang. Hindi ka na Pero, siya, amoy plastic. Ano po bang mo? Maasahan ng plastic ka to, di ba? Amoy plastic na plastic siya, guys. Ayan. Anuhin lang natin siya. Style lang na natin siya. Ay, ka. Huwag kang ganyan.